Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpaning Bay.
Hello. Ang mga bagay na ito ay sinilita ni Jesus. Sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman, upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat na ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay, at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Kristo. Niluwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalhatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo, at sila'y ibinigay mo sa akin, at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangakilala nila ng lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin na ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap, at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumuluwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila ay walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at ang sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ang mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin, at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig, na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon, sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko
upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapa sa kanila at ako'y sa kanila. Talakad tap. At mapagpalang kaya kaming Ginoo. Alala pong kapupusan din kaya kaming kapurian ng pong kapasalamatan kaya ka. Pablasang ning kaurasan na iti ing makanyan mo kaya pong tilutan malayang ginalo. Pigkalubanan mo kay pang biyam pong sikanan. Ginoo laki pong balong ngablas kareting dapat mong mangayap kay kami. Nunay paing suywan dakat purian king kekang pangi espiritu ampon king katutuan. Igpangi ning kaurasan na iti oy ni puing oras atelagami. Bang malyaring mitipon kami keng sablang anak mo at mikakapatad. Igpaing makanyan me pong buklatan ing kekang banalapas bulan king kayarian banwa. Bang ginore ni pong kaming kapasalamatan at ayin kaginong Diyos sing makanyan lapong miras king kekang banalayarapan. Igpangining pinandit ti tulutan mo pong Diyos ko ikeng sablang anak mo. Ing lawen mo kaya pong karapat dapat ngining kaurasan na iti king kekang banalapan imanman. Ginoy ito pong kekeng tipo na iti manibatan karing kekeng pengari ang gana kaya kaming anak mo. Ang gana karing kekeng supli nga kayanakan. Igpaing makanyan mo sargong itulot ing kekang upaya ngening pinandit. Ding balang metong kekami igpang banaling makanyan mo sargong linisan ding kekeng balang sarili ang pong kaisipan. Nune ginong Diyos, makanyan miya po ngayam po ning kekang banal a presensya ngening kaurasan na iti. Bangi keng sablang anak mo Ginoo, ing makanyan milang atanggap ang pong agawa, deting kekang banal at turo kaya kaming anak mo. Ipaintulot mo sargo Ginong Diyos, ing manatilya ing kapayapan. King kaya kaming mabilog a katawan ng ganay pa, king kekeng kakarinan na iti. Ipaintulot mo muna man Ginong Diyos anong makanano itang kekang pengakong espiritu amalyaring turuan pong tumaid kaya kami. Ginoo ni puing kekeng kapatad anong makananong pinili mo karing dakal. Antimong talete na ning kekang upaya paintulutan mo igpang banal ngening kaurasan na iti dinan miya naman pong sikanan. At bang kanita Ginong Diyos sing makanyano pong aganap agawari ating kayang banal at tungkulan, maginging kayang kaisipan ng kayang puso Ginoo, na ikasargo yung malyaring mamahala kaya pang banal. Bangkanita, detang kekang banal pasabi Ginong Diyos, sing miras la po nga lang kakulangan kaya kami. Bang malyaring kasulong na po ning kekeng iglesia, yung malyari ang pong marapat karing daratang mi pangaldo Ginoo. Diyos ko, dakal pong salamat, ore ni puring kekeng kapasalamatan ng pong kapurian kekang ngening pinandit. Nuneng kekang lukuban pong saup yarguing kekeng panaligan ngeni. Yung kekang banalay espiritong tuturuan pong tatayid kekang Ginoo. Kapamilatan na igpaning kekang lagyo ngening pinandit iti. Panimunan mo kami, manibat na ngeni ang gaman king wakas. Yan asa po salamat.
maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang nauukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pakikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng karunungan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang isang Diyos na walang hanggan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang mayan dito ay isang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat, at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu na pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu o kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na pinakikilala ng medyumnidad.
Pakamalan niyo, ingke kayong biye. Ayat yung mi panilas. Karimbalang metong ke kayo. Kanita, mga sadsad kong para-para, karingke kayong obra. Ingka adadagos. Hindi kabaning panahon, agugugulan na ning tao. Mapa materya, mapa espiritual, pakamalan yun. Laban niyo ingke kayong kabilyan. Kingbit mong pamaningat, gabayan niyo rin kaya kayong sarili. Ilang maging sangkap, ding kaya kayong katawan. Bang may git kong makagalo, karing kaya kayong katungkulan. Katungkulan kay miyay alawang aske, king mayayakit at mayayakit. Bakit king alang patugot, paganakako kay kayo, ingatan nyo rin kay kayong sarili. Ingatan nyo rin kay kayong kahanglaman. Makanano yang sumulong ingke kayong espiritu nung may nane ingke kayong katawan. Katulad na mawari, lingmetong abage, nung alang positibo, alang negatibo, may apagana. Kayo man ngeni makanyan kayo. Nung alang kahang laman, makagalo ingke kayong espiritu. Nung alang espiritu, makagalo, ingki kayong katawan amayayakit tayan. Ing sablang bage kakilala yo. King mit mong belwan, pekilala na ning Diyos kaya kayo nung nano inggawa na ning tao. King kaya kayong kabilyan, ing maragol akapigaganakan.
Manibat king mula, kakilalayo nung nano ing wasto, nung nano ing bawal. King malating pamagaral, kakilala na ning tao, nung nano ing pamangan ay ebabiye sustansya. Mapakahang laman, mapaya espiritu. Dapat, nung nano ing bawal, yapang agagawa ning tao. King malating halimbawa, king kaya kayong kabilyan, ken namong pamangan. Nung suryan yu, ing kaya kayong pangabili, nung tukyan yu mong bina, ing wastong proseso, ini manamdaman ng tao. Dapat ing katutuan sasabihan ko kaya kayo. Ing agad yung sasabihan, di takmo ing kanakong kanan. Agyang bawaliya, mangain tulid niya. Yan binyekyang halimbawa, makapayinggil king materya. Makanyan niya naman, ing makapayinggil king espiritu. Potang iyang tao, gawaya king ewas to, bumawi na ako mo. Yan ing pakibat na ning tao king kayang kaisipan. Baslayan nyo rin ka kung amano, tuliran la. Ban kanita, mas may gityo lang alasa. At akilala, ing tunay ng lalaman. Makanano kong sumulong, makanano yang magpino, ing kaya kayong espiritu, nung kayo mismo, apipigil ing kahayo. King panyapat, makataliwas, king atyong pamagaran. Kakong talasuyo, matuwa na ing panawon. Ganakan nyo ing kayong kapagalan. Magpakapagal kayo kingantikaniting kabagayan, bang dali selang husto, ding tao tsukilubyo. Bisa kayo ang pongali, potang miras ing wastong panawon. Ing gabon, magbalik aking gabon. Ing espiritu, magbalik ya nung nuka rin niya may bat. Anya pakikuwanan niyo, kapamilatan dasa, ding tinapi, ang mapipisi, bang maging pamangana ning kaya kayong kaladwa, pipino kong bina. Then, ding makuyad ko, epag, king kakong panyatang. Panabilin sablang pengari. Bantayan nyo la rin kaya kayong supling. Ating mamunag ay aksidente king kaya kayong dalan. Nung nga mangain tulid, eyo tutulutan manatili king dalan. Huling nga kutula, ing tumangis kayo king aldona ning bukas. Kakong direktiba, may kiniking pinandi. Ika pigaganakan lalapit.
ang tinaning ing kapikakunwan at suyaking kailista. Nung makanano yang katipunan, ing metong asesyon akakong pinabilin. Ang tinaning upaya dadalan kingkikang kalat. Pakikuwanan mo. Adiretsyone ing ayuno hanggang pabulan. Kagumnaning kapatad mo ayat yung makaluklok king umunang luklukan. Amiyatasan, bekeni. Hindi kayong pilit ng oras. Kailangan sa kagumna hindi kabuntok na. Iba nga yung ginang masila kung tayo. Ako ulitan ng panabiling nungin. Kapita mo sila. Buntok na ning misyon. Panayan na kasing lele. Lawan nyo ingkya kayong kabilyanwa. Di nga mano kong harini, eko patanggap. Dapat pasiyasat ko lang. Bilang buntok na ning misyon, lawan mo ingkya kayong kabilyanwa. Magap kayo. Magap kayo na kung manaman. Ebi ng biro, intungkulan ating gapyo timpiya kita. King dake ng sasal. Binang maselang yining panahon na yun. Di nga tiyong manungkulan, nung nasadang mitilbis kayo. Mas maigit timpiya kayong kabilyan. Anya pasya sa po pamuk dengan yung papeles aya pagdatya kayo bayo ko po. Uling ating mamunag at sasabihan at iya kayong harapan. Anya pagawake in metong atipunan in metong anubena. Meaning iyan meganap. Tingat yung sesyon at anabilin ko. Nobena hindi kayo bilang. Hanggang pahuli. Pagkikumanan nyo sana miyabe-yabe kayo. Nung pasakop kayo, makapailalang kayo kinupayang antikaniti, gawa nyo yung panabilin. Yung gagawang biro. Matni kung matni sa sabyan, ing bagay na yung uling, kutula. Ing kapkap kayo. O tawarin at yun ako, king laban kanita ko magsabi. Salamat. Panabilin mo, king kapatad mo, apya kabuntok naming balo nito. Mas may gitya ingkyak ang boses. Maging king tatalan king kaban, bakit kaya kayo ko biniing panabilin? Uling makapasakop kayo king kang mag-aral ay ibinewari ing perlas king bani. Salamat. Dendeng makuyad kong aman. Buntok na misyon. Pagamuha mo, kaya kating pinanditan mo. Katula yung tumanis ko niya.
pagwalang bahala. Ingka ko minsan. Salamat niya. Dendeng ka kong lugod. Abiniyeke kayo. Manibat king mula. Kayan tabe yuko king kaya kayong kabilyan. May kasabi kong bina king maestro nanginimuman. Nginimuman king kakong panyatang gawan yung panabilin. Emumisan makatadwa, makatatlo, binye ko ing mensahe. Salamat, Mayarila. Ingka kong bendesyon at pamipala, ilalakwan kaya kayo nangan. Ya ko ing sinuyo, dinalo kaya kayo, Apostol Santiago, kapayapaan kaya kayo.
Purihin po natin ang Panginoong Diyos na lumikha sa atin mga kapatid. At magandang umaga po sa ating lahat. Actually po, ang speaker natin ngayon, yung mga ebangelista, parang nagkukulang na yata yung mga ebangelista natin ngayon. Baka kung may gustong mag-ebangelista sa atin mga kapatid, magpresenta po sila at magpalista kay Brother Weng. Kasi po, kagabi tinawag ako, walang ebangelistang dapat mag-teksto ngayon. No po? Pero, kaya iniimbitahan ko po yung mga kapatid nating ebangelista, no po, na gustong sumali para po dumami yung mga ebangelista natin. Mga kapatid, isa pong masapsalang araw sa atin ng araw na ito dahil po ginabayan po tayo ng banal na Espiritu at dinala po sa atin ang ilang pag-aaral upang tayong lalo ay magkaroon ng lakas, no po, sa ating pananampalataya, no po. Ang binigay niya pong pamati, gusto ko pong basahin uli yung pamating binigay niya. Mahalaga po ang binigay niyang pag-aaral sa atin ng banal batlaya sa kung saan tumalakay siya sa konti sa ating paksa, no po. Sabi po niya, pakamalan nyo ingke kayong biye, ape param na ke kayo, ban misatsad kayo. Totoo po mga kapatid, kailangan mahalin po natin ang ating katawan o binigay ng Diyos sa atin na buhay at pangakatawan. Dahil po kung hindi natin mamahalin ang ating katawan, ang buhay na binigay sa atin ng Panginoon, paano po natin magagampanan yung mga tungkuling binigay niya sa atin? At pangalawa, ingatan nyo la rin ke kayong kahanglaman bang Espiritu makayariyap. So sabi niya po, kailangan ingatan po ang ating kahang ito. Dahil pag pinabayahan po natin ang kahang ito, katawang lamang ito, ang Espiritong nananahan sa katawang lupang ito ay hindi makakatapos ng kanyang mga tungkulin. Kaya kailangan po kung ano man ang mga bagay na makakapinsala sa katawang laman ito ay dapat po nating iwasan at pangalagahan po ang kahang ito. At ang susunod, ang katawang laman at ang espiritu na kung minsan ang bawal ang siyang kanyang ginagawa. No po. Talaga pong totoo, kumisan sa ating pong kumisan nararanasan natin sa material lang, sa pagkain po. Ang sabi ng mga kapatid, yung bawal daw ang pinakamasarap. No po. Alam mong bawal sa yung pangangatawan, kumisan yun ang gusto mo. No po. Parang natutukso kang kainin mo. Dahil yun po ang pagbawal po sabik ang ating katawan. Kumis po, lalo na yung mga tumataas ng mga presyon. No po. Yung mga matataas na kolesterol ang gusto nila. Opo. Parang takam na takam po ang ating pangangatawan sa mga bawal, no po, pagkain. Gayon din po sa espiritu. Kumisan, alam nating bawal, no po, sa ating pananampalataya, kumisan natutokso po tayong gumawa ng mali. Kaya, sabi ng banal na batlaya, kailangan talagang iwasan po natin ang bawal, no po. At ang susunod, sabi niya, nung datang ingeldo, magbaking king kayang pinibatan ing katawan king laman, king gabun at ing spiritu, king espiritu. So, darating po ang panahon na ang katawang lamang ito at ang espiritong nananaan sa ating katawang laman ay babalik po kung saan ang galing. Yan po ang ilang sa mga tinala na sa atin ng banal na batlaya
na kung saan siya po ay maharing makapagbigay sa atin ng lalong pagsulong sa ating pananampalataya. At ang ating pong paksa ay ang behikulo ng Espiritu nguso pagkasulong. Behikulo, ibig sabihin, yung pong sasakyan. No po. Ano ang sasakyan ng Espiritu? So, sabi po dito sa mga referensya, gusto ko pong basahin dito sa Genesis 2:7. Basahin po natin ang binigay nilang referensya kung saan po ang ating tatalakayin na paksa. Sabi po dito, at belang kas nening pingginoong Diyos ing tao, ay bat king alikabuk ning gabun, at pengisnawa ni king arong king pamangisnawa ning biye, at ing taong meging kaladwayang mabye. So, ang Diyos po, nang lalangin niya ang tao, no po, sabi niya sa nakasulat, ito ay galing sa alabok ng lupa. No po, binalangkas po niya ang tao sa pamagitan ng alabok ng lupa. At sabi niya, iningahan ng kanyang butas ng ilong ng hininga ng buhay, at ang tao ay naging kaluluwang may buhay. So, ito po, ang tao at ang nananahan sa atin ay espiritu. No po, kaya tayo ay naging tao nung pong lalangin niya ang tao. At sabi po, mga kapatid, ano ba ang tao? No po. Sabi niya, ang tao ay isang espiritu at may katawang laman. Ito po, ang katawang lamang ito at ang nananahan sa atin ay ang espiritu kung saan siya ang gumagabay sa lamang ito. At alam po natin pala na ang tao ay katawang laman at espiritu. Ano naman ang espiritu? Sabi niya dito, ito ang simulaing lakas ng sandaigdigan na may angking katalinuhan. So, ito pong lamang nito, kung walang espiritu, ay hindi po makakagawa ng mga dapat gawin, lalong-lalo na sa mga katuruan ng Diyos. So, dahil ang espiritu na nanaan sa atin ay may katalinuhan, alam po niya ang mga niya dapat gawin. Alam niya po ang mali. Alam niya po ang tama. Yun po ang sabi niya, ang espiritu. Ano ba naman ang ibang tawag sa espiritu? Sabi niya dito, kaluluwa o diwa. Ayon sa Ecclesiastes 12:7, doon po sinasabi niya, ang espiritu ay isang diwa. Ano po? At ang susunod, ang espiritu ay may tatlong kaangkinan. Meron po palang tatlong kaangkinan ang espiritu. Ano po ito? Isa, pag-iisip. No po. Ang espiritu po, siya ang nag-iisip kung ano ang dapat gawin ng tao. No po. Pangalawa, damdamin. Kung wala po tayong damdamin, mga kapatid, ay wala tayong gagawing tama. Wala tayong gagawing makakapag patula sa Diyos, no po. Pangatlo, kalooban. Kung minsan po ang tao ay sabi nila talagang ang taong ito ay may magandang kalooban, no po. Ang kaloobang nasa ating pangangatawan na ito. Yun po ang tatlong kaangkinan ng espiritu, no po. Ang espiritu ay may 7 likas na katangian, no po. Ang espiritu pala may katangian, no po. Ano po ang mga katangian ng espiritu? Number 1, hindi nakikita. So, sino ba ang nakakita ng espiritu sa atin, mga kapatid?
Meron na bang nakakita tayo sa isa sa atin dito na nakita niya ang espiritu? Wala pa, no po. So, sabi niya, hindi nakikita ang espiritu. Pangalawa, walang hugis. Dahil hindi po natin nakikita, wala siguradong hugis ang espiritu. No po. Pangatlo, hindi nadadama. No po, hindi natin nadadama ang mga espiritu. No po. Pangapat, walang kulay. No po. Wala tayong makikita dahil wala tayong nakikita, kaya kahit kulay, wala tayong makikitang kulay. Lagus-lagusan, no po. Ang mga espiritu, lagus-lagusan, no po. Pwede siyang, kahit sa atin ngayon, dumahan, pwede po. 6, walang kasing bilis. Mga espiritu po, mabilis daw talagang mabilis ang espiritu. At walang kamatayan. No po. Kaya sabi ng Banal na Batlaya kanina, ang galing sa laman ay magbabalik sa alabok ng lupa. No po. Ang espiritu, siya, sabi dito, walang kamatayan. Siya po ang pupunta sa Diyos kung siya ay nakatapos na o hindi pa. No po. Kaya wala siyang kamatayan. Ngayon po, alam na natin ang espiritu. No po. Ano naman ang katawang laman? Sabi po niya dito, ito ang katawang ayag na nakita at nadadama. So nakikita po natin ang ating katawang laman, no po, nadadama natin, nakikita na natin, no po. Yun po ang katawang laman. Ano po ang silbi ng espiritu? Ano po ang silbi ng katawang laman sa espiritu? Sabi po dito, ang katawang laman, ang kasangkapan ng espiritu upang magkaroon ng mga danas sa lupa. No po. So, ito po ang kasangkapan ng espiritong nananahan sa atin. Ito ang katawan na ito, ang ginagamit ng espiritong nasa atin upang makadanas o magampanan o makagawa ng iba-ibang dapat gawin na gusto ng Panginoon, mga kapatid. At sabi niya, siya ang magiging behikulo ng espiritu. So, yung katawan pa lang ito, mga kapatid, ang behikulo ng espiritong nananahan sa atin. At sabi po dito, kapatid, mga kapatid, ang katawang laman ay may 5 sentido. Po. Sabi niya dito sa Primerong Korinto, Kapitulo 12, versikulo 12 hanggang 27. Babasahin po natin. Sapagkat kung paano ang katawan ay isa, mayroong maraming mga sangkap. So, ang katawang lupang ito, mga kapatid, may marami palang sangkap. Ano po ang sangkap? Ang lahat ng mga sangkap ng katawan, bagamat marami, ay isang katawan. Gayon din naman si Kristo. So, ininilarawan tayo, mga kapatid, na dahil sa ang sangkap sa ating katawan ay magiging kumpleto at inirawan tayo parang tayo ang anak ng Diyos, si Kristo. 13. Sapagkat sa isang espiritu, binabautismuhan tayong lahat sa isang katawan, maging tayo'y Udyo o Griego, maging mga alipin o mga laya, at tayong lahat ay pinainom sa isang espiritu. 14. Sapagkat ang katawan ay di isang sangkap, kundi marami. No po. Sabi niya, hindi isang sangkap lang ang katawan, kundi marami ang sangkap ng katawan. 15. Kung sasabihin ng paa, sapagkat hindi ako kamay, hindi ako katawan.
Hindi nga dahil dito hindi sa katawan. So, pag wala po ang paa, wala ang kamay, ito po ay parte ng katawan. No po? Hindi kumpleto ang sangkap. 15. This says, at kung sasabihin ng tainga, sapagkat hindi ako mata, ay hindi ako sa katawan. Hindi nga dahil dito hindi sa katawan. So, talagang ang tenga at mata ay sangkap ng ating pangangatawan. 17. Kung ang buong katawan ay pawang mata, saan naroon ang pakinig? Kung ang lahat ay pawang pakinig, saan naroon ang pangangamoy? So, mga kapatid, kailangan talaga ang mata, no po? Dahil ang mata ay siya pong nakakakita, no po? Kung wala po tayong mata, paano nating mababasa? Paano natin makikita ang magandang kapaligiran? At kung wala naman ang tenga, mga kapatid, paano natin maririnig? Gaya po nito, ang mga aral ng Diyos, hindi po natin mariringgan, no po? Hindi natin madidinig kung wala tayong tenga. 18. Datapwat ngayon inilagyan ng Diyos ang bawat isa sa mga sangkap ng katawan ayon sa kaniyang minagaling. So, talagang nilalang ng Diyos, kumpleto po ang sangkap. May kanya-kanyang galing ang bawat isa. May kanya-kanyang obligasyon, may kanya-kanyang dapat gampanin, no po. 19. At kung ang lahat ngayon ay pawang isang sangkap, saan naroon ang katawan? 20. Datapwat maraming mga sangkap nga, ngunit isa ang katawan. No po. Yun sinasabi ko mga kapatid, itong katawan na ito hindi mabubuo dahil kung wala ang mga sangkap na sinasabi na sa atin ng Ebanghelyo, ay hindi po kompleto ang isang katawan. 21. At hindi makakapagsasabi ang mata sa kamay, hindi kita kinakailangan. At hindi rin ang ulo sa mga paa, hindi ko kayo kinakailangan. So hindi po masasabi ng kamay, ng kapatid, o mata na hindi niya kailangan. No, sabi niya, ang mata hindi ko kailangan yung kamay, no po. Ang mata man hindi ko kailangan yung kamay, hindi ko kailangan ng mata. So dapat talaga po ito ay sangkap na hindi mo masasabing may kanya-kanyang responsibilidad ito. At hindi rin ang ulo sa mga paa, at hindi ko kayo kailangan. So 22. Hindi, kundi lalo pang kailangan yaong mga sangkap ng katawan na wari lalong mahihina. 23. At yung mga sangkap ng katawan na inahakala nating kakaunti ang kapurian, sa mga ito ipinagkakaloob natin ang lalong saganang papuri, at mga sangkap nating mga pangit ay siyang may lalong saganang kagandahan. 24. Ya mga masangkap nating magaganda ay walang kailangan, datapwat inusay ng Diyos ang katawan na binigyan ng lalong saganang puri, yahong sangkap na may kakulangan. 25. Upang huwag magkaroon ng pagkakabahabahagi sa katawan, kundi ang mga sangkap ay nagkaroon ng magkasing isang pag-iingat sa isa't isa. 26. At kung isang sangkap ay nagdaramdam, ang lahat ng mga sangkap ay nangangagdaramdam na kasama niya. O kung ang isang sangkap ay nagkakapuri, ang lahat ng mga sangkap ay nangangagalak sa kasama niya. 27. Kayo nga ang katawan ni Kristo, at bawat isa ay sama-sama mga sangkap niya. So ito po ang nabasa ko mga kapatid, kung saan nilarawan niya
ang sangkap ng katawan. Ang sabi po niya, ang mata, no po. Pag wala kang mata, wala kang paningin, no po. Isa po. Pandinig. Po, kung wala pong tenga, wala kang madidinig. Pangamoy, kung wala ka pong ilong, wala kang mahaamoy. Dila, panglasa, kung wala kang dila, wala ka pong malalasahan. No po. At pandama, kung wala kang sa ating katawan, ito po ay sangkap ng katawan, laman. Kung wala po ito, hindi po natin magagampanan. Hindi niya magagampanan ang kanyang role na po, ang katawang ito. Kaya, kailangan po, sabi nga ng ating batlaya kanina, dapat po nating pangalagaan ang katawang laman ito. Dahil po pag hindi natin pinangalagaan ang katawang lamang ito, ay hindi po makakatapos ang espiritong nananaan dito sa katawang laman to. Yan po ang abilin ng banal na batlaya sa atin. Kaya dapat po nating pakamalan at mahalin ang katawang ito upang ang mga dapat gampanin ng espiritu ay lalo niya pong magawa. No po. At narinig po natin na ang tao ay may katawang laman at espiritu na kung saan po ay hindi dapat pag-iwalay niyan, ano po, para makatapos ng tungkulin ng bawat isa sa atin, mga kapatid. At may sinasabi naman, sino ba ang espiritu? Ano po? Sabi niya dito sa 2 Corinto kapitulo 3 versikulo 17 hanggang 18. May sinasabi pong ganito. Ngayon, ang Panginoon ay siyang espiritu. So, isa po palang, at kung saan naroon ang espiritu ng Panginoon, doon ay may kalayaan. So, sinasabi po dito, ang Diyos ay espiritu, kung saan naroon ang espiritu ng Panginoon, doon po ang sinasabi niyang may kalayaan. Alam po sa ating pag-aaral na pag natapos na po, sabi nga ng balat na batlaya, kung saan nanggaling ang laman, doon babalik yung espiritu, kung saan makakasama niya ang espiritu ng Diyos. So ang espiritu natin, pag nakatapos po tayo sa mga tungkulin nating dapat gampanan, doon po ang sinasabi ng Ebanghelyo sa atin. Ano po ang mga bunga ng espiritu? Dito po sa Galatia 5:22, may sinasabi pong ganito. Ano po yung bunga ng espiritu? Sabi niya, datapwat ang bunga ng espiritu ay pag-ibig. So pag halimbawa po, ang sinasabi dito sa Ebanghelyo, ito po ang bunga ng espiritu. Yun po ang dapat na gampanin na po, na dapat gawin ng isang tao para lalong ang magampanan natin at lalo nating yung hinihiling sa atin ng banal na o piniling sa atin ng Diyos ay dapat nating gawin ang mga ito, mga kapatid. Sabi niya, datapwat ang bunga ng espiritu ay pag-ibig. So, kailangan po ang pag-ibig sa atin. No? Katuwaan, kapayapaan, pagpapahinuod, kagandahang loob, at kabutihan, at pagtatapat. So, dapat po ang mga bagay na ito, dahil priority natin ang espiritong nananaan sa atin, ito po ang dapat na taglayin. No po? Ito po ang dapat nating gawin. Opo. Kaya para lalo natin pong makamtan ang sinasabing o pangako sa atin ng Diyos, no po. At dito naman mayroon sinasabing ang espiritu ay alam lahat, no po. Ang espiritu ay alam niya ang lahat at walang
nakatago na po. Dito po sa unang Korinto 2:10 hanggang 11. Sabi po dito sa 10, ngunit ang mga ito ay pinahayag sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu, sapagkat nasisiyasat ng Espiritu ang lahat ng mga bagay. Oo, malalim na mga bagay ng Diyos. So walang pong nakatago sa panimanman ng Espiritu. Lahat ay nakikita ng Espiritu. Opo. At dito naman, ang pagkasilang sa Espiritu ay simula ng pagbabago. No po. Dito po sa San Juan 3, versikulo 5 hanggang 6. May sinasabi pong ganito. Sumagot si Jesus, katotohanan sinasabi ko sa inyo, maliban na ang taong ipinanganak ng tubig ng Espiritu, ay hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. Say yes. Ang ipinanganak ng laman ay laman nga, at ang ipinanganak ng Espiritu ay Espiritu nga. Balik po tayo sa 5. So sinasabi dito mga kapatid na ang Espiritu, dahil siya ang pwedeng magmana, ang siyang pwedeng pumasok sa kaharian ng Diyos, so kailangan po, ang sabi nga, kailangan ano po ang mga dapat gawin? Ano po ang dapat gawin ng isang nananampalataya, lalong-lalo na po tayong naniniwala. Dahil po, pag tayo ay, sabi nga ng Banal na Espiritu, pag dating ng araw, may kanya-kanya putang katapusan ng isang bagay. Pag ang isang tao ay namatay na, mga kapatid, pumanaw na, ang laman ay magbabalik sa alakbo. At ito po ang sinasabi ng Biblia, ang Espiritu ang siyang magsusulit sa Panginoong Diyos. No po. Siya lang ang makakapasok sa kaharian ng Diyos. Pag ito po ay gumawa ng mga nararapat na sinasabi ng Biblia sa atin, na mga katuruan na sinasabi sa atin, lalong-lalo na yung mga batlaya. Ito po ang mga pag-aaral na sinasabi sa atin, mga kapatid, kaya dapat po nating tandaan. At sa Santiago, mayroon pong sinasabi dito sa Santiago, Kapitulo 1, versikulo 18 hanggang 25. Ito po, ang isang nananampalataya, kagaya po natin, kung ano po ang dapat nating gawin. No po. Sabi niya, sa kanyang sariling kalooban ay kanya tayong ipinanganak sa pamamagitan ng salita ng katotohanan. Opo. So lahat ng mga tinuturo sa atin na mga batlaya at mga idinadala sa atin na mga nagbibigay ng pag-aaral sa atin ay mga salitang may katotohanan, upang tayo'y mag-iisang huri na mga pangunahing bunga ng kanyang mga nilalang. So kailangan po yung mga salitang katotohanang ipinagkaloob po sa atin na mga ng Diyos sa atin, ay siya po ang dapat nating gampanin. 18. Nalalaman ninyo ito, minamahal kong mga kapatid, ngunit magmaliksi ang bawat tao sa pakikinig. No po. So dapat ang mga tao, mga kapatid, yung pakikinig natin, doon po natin malalaman kung ano po ang dapat nating gawin, ano po ang dapat nating gampanin. No po. Magmakupad sa pananalita, magmakupad sa pagkakagalit. So dapat po, sinasabi niya,
Kailangan po, kung halimbawang tayo'y galit, no po, kailangan makupad tayo sa pagkagalit, sabi ng Ebanghelyo sa atin. May nga kasabihan, bago ka daw magalit, magbilang ka muna, no po. Pero kung minsan talagang mahirap nating gawin ito, no po. Kaya ito po ay tinuturo sa atin. Kung maaari, bago tayo magalit, talagang magbilang tayo. Yung galit natin, medyo mawawala na. Pero sa atin mga kapatid, mayroon nang nakakagawa dito na ang pagkagalit niya ay maging makupad. Hintayin mo muna, magbilang ka muna, sabi ng mga kapatid, magbilang ka muna para yung galit mo sa mga kasi kumisan po lalong-lalo na sa mga anak natin, no? Tukso po sa atin, no? Minsan ang Diyos talagang ginagamit siguro yung mga anak natin, mga kapanahunan ngayon, iba na yung pag-uugali ng mga bata, no? Dahil ata sa sabi ng mga marurunong, yung mga bata ngayon high-tech na, no po. Kaya kung minsan talagang hindi mo matantiya kung ano po yung pinagsasalita nila, no? Dahil yung mga ewan ko kung ano saan sila kung minsan ginagaya nila yung mga nakikita nila, no po. Dahil nga sa ang technology sa atin ay maunlad na, no po. Kaya ang mga kabataan ngayon daw mahunlad na, no po. Pero nung panahon natin, siguro mga edad nating nung mga bata tayo, dahil makaluma, sabi nila hindi pa technology, medyo mas maganda yata yung makaluma. Kasi ang isang bata noon, pag may nakikita siyang nag-uusap sa daan na matatanda, hindi po dadaan yung bata. Maghihintay muna siya kung paano siya iisip siya ng paraan para paano siya makakadaan, no po. Pero ngayon, pag isang mga magulang may nagkikwentuhan sa daan, baka banggain ka pa ng mga bata ngayon. So talagang yung technology yung sinasabi nila parang hindi maganda, no mga kapatid. Mas maganda yata yung makaluma dahil ang pag-ugali ng makaluma noon medyo maganda, no po. At tutuloy po natin sa 20. Sapagkat ang galit ng tao ay hindi gumagawa ng katuwiran ng Diyos. Totoo po yun, mga kapatid. Pag ang isang tao ay galit, kubisan talagang nawawala sa tamang landas, no po. Pag halimbawa, nagalit sa kamukha mong tao, kumisan nakikita po natin, mga kapatid, sa mga nagmamaneho lang ng mga sasakyan. Pag halimbawa, naarangan lang siya, no po. Di ba nakikita natin sa mga television? Kumisan sa galit niya, kumisan napapatay niya ang kamukha niyang tao. Dahil yun po, ang galit, sabi niya, hindi gumagawa sa katuwiran ng Diyos. Dahil hindi po makatuwiran ang galit, no po. Kasi po, pag galit ka, wala ka na sa tamang pag-iisip. Nawawalan ka na ng direksyon. So ito po ang sinasabi sa atin ng Ebanghelyo na dapat ang galit talaga, kung pwede talagang alam nating gamitin, no po. Sa 21, kaya't inihiwalay ninyo ang lahat ng karumihan at ang paggapaw ng kasamahan, paggawa siguro ito, paggawa ng paggapaw ng kasamahan at tanggapin ninyo ang may kahamuan ang salitang itanim at makapagdiligtas ng inyong mga kaluluwa. So talagang ito po ang sinasabi natin pag nasa pag-aral na tayo, ang sinasabi niya kailangan kahamuan. Kailangan panatilihin natin kahamuan sa ating sarili, no po.
dahil ito po ang makakapagligtas sa ating kaluluwa. Okay, sa 22 po, datapwat maging tagatupad kayo ng salita at huwag tagapakinig lamang ng inyong mga dinadaya at na inyong dinadaya ang inyong sarili. Ito po ang utos ng Ebanghelyo sa atin, mga kapatid. Hindi lang daw tayo tagasalita. Kami mga kapatid, tagapagsalita dito. No po. At kayo, tagapakinig. Hindi lang daw tayo tagapagsalita, hindi lang tayo tagapakinig, kundi dapat po nating itong gawin. No? Kailangan tuparin po natin ang mga pag-aaral na nadidinig natin dito, mga kapatid. Kailangan, ito po ay dapat nating gawin para, sabi niya, ito po ang kailangan na po. Sa 23, sapagkat kung ang sino man ay tagapakinig ng salita at hindi tagatupad, ay katulad siya ng isang tao na tinitingnan ang kaniyang talagang mukha sa salamin. So sinasabi po dito, ang tagapakinig lamang at tagasalita lamang, no po, ay nilentulad niya ang sa salamin, no po, ang tinitingnan natin ang salamin. No, kung saan pag tumingin po tayo sa salamin, kung ano po ang itsura natin, siya ang makikita natin sa salamin. So, kung halimbawa, hindi po natin ginawa yung nadinig natin, hindi natin ginawa yung sinalita natin, no po, walang kwenta, sabi ng Ebanghelyo sa atin. 24. Sapagkat minamasdan niya ang kanyang sarili at siya'y umaalis sa padagkay kaniyang nalilimutan kung ano siya. No po. 25. Ngunit ang nagsisiyasat ng sakdal na kautusan, ang kautusan ng kalayaan at mananatiling gayon na hindi tagapakinig na lumilipot, kundi tagatupad na nagmagawa ay ang pagpapalain ng taong ito sa kanyang ginagawa. No po. Yan po ang sinasabi sa atin. No po. So, pagpapalain ka, hindi po sa mga hindi mo ginawa, kundi sa mga, sabi niya, yung dapat mong gawin na sinasabi ng Ebanghelyo sa atin. 26. Kung ang sino man ay nag-iisip na siya'y reliyoso, samantalang hindi pinipigil ang kanyang dila, kundi dinadaya ang kanyang puso, ang reliyon ng taong ito ay walang kabuluhan. So, kailangan po, walang kwenta, no po, talagang ginagawa mo, talaga nagsisimba ka ng palagi, no po, talagang matapat ka sa iyong pananampalataya. Kung sabi niya, ang iyong dila, hindi mo mapigilan sa pananalita ng hindi maganda, yung nakakapanakit ng ibang kapatid. So, ito po ay, sabi niya, walang kabuluhan na sinasabi sa atin ng Biblia. Yun pala, kapatid. Walang kabuluhan pag tayo ay palaging nasa simbahan, no po. Palagi tayong pumupunta dito. Pag ang sinasabi sa atin na ang dila lang natin ay dapat nating pigilin sa hindi magandang pananalita. Yun po ang abilin sa atin, no po, ng Ebanghelyo, lalong-lalo na tayo pong naniniwala at nananampalataya. At sa panguli, sa 27, ang dalisay na reliyon ay walang dungis sa harapan ng ating Diyos at Ama ay ito: dalawin ang mga ulila at mga babaeng balo siguro ito, babaeng balo, sa kanilang kapigatihan at pag-ingatang walang dungis ang kanyang sarili sa sanglibutan. Ito po ang sinasabi sa atin, mga kapatid, na ang tunay na reliyon
ay walang dungis. No po. Tayong mananampalataya, kailangan talaga walang makikitang kamalian sa atin. So talagang mahirap po ang lumalakad sa Panginoon. No po. Mahirap talaga. Dahil sabi niya dito, kailangan walang dungis. No po. Kung halimbawa pinangangalandakan mo ang iyong pananampalataya, ito ang aking pananampalataya. No po. Dito ako maliligtas. At sabi niya, kapag may dungis ka, walang kwenta ang iyong pananampalataya. Yan po ang mga pag-aaral, mga kapatid, na siguro na mahari nating tandaan, itanam sa ating mga puso't kaisipan, kung saan ang ating paksa ay, ang sabi niya, para makatapos tayo, no, kapatid, ay ang sinasabi